Good morning. Today is Friday. So, since si Wafa, yung anak ko, ay nandito, nag-request siya ng red rice, sweet rice, and then fish, fried fish. Ganito ako magluto ng red rice, sweet rice pala. Ganyan. Maglalagay muna ako ng sugar dito. Ayan. Ganyan ang style ko. Sugar. Habang nakababad yung basmati rice. At syempre, habang iniintay ko yung aking sugar, kumakain ako ng cherry. Yan, pag medyo nag-arnibal na yung sugar, kagaya niyan. Lalagyan natin siya ng water. Water. Dapat yung water yung maglalami yung bigas. So, dagdagan pa natin. Lagyan natin ng konting salt. Lalagyan din natin ng cinnamon powder. Hayaan lang natin siyang kumulo. Pag nakumulo na siya, lalagyan na natin yung bigas. Hindi ko natatakpan, ganyan lang siya. Ayun, at habang naglalaro ang maglolo, si Dan at saka lolo niya, ayun, naghahapulan sila sa initan. Ako ay nagluluto dito. Lagyan na natin siya ng konting black pepper. Guys, here in the Middle East, halos pare-pareho lang ngayon ang luto. Kagaya nito, fish, pagka sweet rice. Ngayon, meron naman parang sa atin, sinigang na baboy, sinampalukang manok. Dito naman, kunyari, ganun ang luto. Pwedeng lamb, pwedeng any meat or fish. But same luto lang. Kaya kahit ang mayayaman dito, ganito rin ang kinakain nila. Walang pagkakaiba. Siguro ang pagkakaiba lang, sa gintong plato sila kumakain. Kami hindi. Sa porcelain. Joke. Kulo na. So, pwede na natin ilagay yung basmati rice. Ito na yung basmati rice. Tinanggal ko na sa pagkakababad. Dito naman, ilalagay ko maglalagay ako ng oil. May tubig pa. Oil, kachang. Mahina lang yung apoy mo. Ngayon ito,
i-strain na natin. Guys, ito na yung Safi. Isda. Hindi ko alam sa English. Ano ba sa English ka? Safi. Safi. Isa-search ko pa kung ano sa English to. Tapos lalagyan ko lang siya ng mga spices bago i-fry. Salt. Tamang-tama lang sa isda. Tapos ito yung Arabic spices. Black pepper. At saka turmeric powder. Diba? Fish pa lang. Masaya na. Okay. Mix lang natin siya. Ayan. Tsaka natin siya ipod-pod. Darling, how's my voice? Darling, how is my voice? Tell me. Tell me now. Before you said my voice is nice, but no need to sing. After 35 years, how is my voice then? Much better. Huh? Better than before. Better than before? Well, you don't have some. You know? Well, you don't have million, huh? Very bad yun. Oh, خرج معاه. He gone crazy. You are expired, darling, expired. You are right. I got it from you. Oh, Yes, of course. And you said you would fight 2:30 or 2 o'clock? No, they said that I have to fry now. Uh, I think it's coming. yeah, I think she will eat that. Huh? But Mike is not here, right? And I usually Friday there. Friday.